So, Direk Yasmin, sino yung mga gusto mong pasalamatan? Ang gusto ko pong pasalamatan yung production crew ko po. Mm. Ayun po, kay Alea, kay Edward, kay Gailey, kay Andre. Kasi sila din naman po yung kasama ko po all All throughout na throughout. film. Kahit po, Sila nag-i-exceed po talaga yung trabaho namin. Tapos ayun po, ako, director, nagiging production design. Sa amin po, gusto po namin talaga tapusin. Kahit po exceed na po yung namin, yung mga trabaho Mm. namin. Tinuloy pa rin naman po. Ngayon po, sobrang surreal po talaga na nanalo kami kasi di po talaga kami nag-e-expect na manalo po sa Bantayog nung time na yun. Kasi yun nga po, nawalan po kaming pag-asa after So, yung mga gawin po pinagdaanan ng nyo. dating production crew namin yung mga ganong bagay. So yun po, lalo na po ngayon national na. So parang di po kami nag-e-expect. Sobra po kami nagiging emotional kapag may achievement po kaming production kasi 5 lang po kami. Mm. Tas plus po yung producer po namin, so bale 6 po. So parang sa'min po, hindi po namin inaakala talaga lahat po ng, achievements and blessings po Dumarating sa na inyo. dumarating po Oo. sa'min. Tas ayun po, sa'min sobrang thankful lang din po siguro sa family ko kasi nung filming po parang